Slow mo ko diri. Sige, paila-ila sa rin mo niya ang mga drums kaya murag kaulaw pa sila sa inyong no? Imagine 2019 ang last na tugtog sa Kulahi dire. Ginanlan kami atong Kulahi band. Pero karon Kulahi Pangantucan Performing Arts, no? Murag nagyang nga pinabuhat si pandemic sa among grupo. Sige, so dito lang sugod si Jed, si Janjan, si Dudoy, si Darrell. Oh, kaway-kaway po. Sila mo yung mga classmates diri ba? Oh. Si Jensen. Then si Bogard. Si Glenn. Okay. Dito sa mga girls. Si Ruby. Kinsay taga-private diri na. Si Ruby. Oh, kaya ito ni Ruby. Oh. Dayon si Jessa. Si Jessa doon, dari kaway-kaway mo po. Talaandig ni, talaandig manobo. Dayon si Wena. Dari. Ano lang mo dito? Wena. Si Flora May. Ruby, balik dito Ruby. Si Vincent. Si Christian. Christian. Si Ryan Pina. Ayaw, classmate ni Ryan dire. Gikaulaw na ka Ryan. Okay, so daghan yun ang Kulahi, pero normally, no, kung tungod na ang eskwela ko ba sa BSU, nasa Don Carlos, sumuogid niya ang nakatagod panahon karon. Dili ka manang. Dili ka ba? Ay, lakaw ba? Bigsi ka manang. Kaya mag-picture ka kanang pinahilga din, mag-portrait din ka. Ingan ni? Mag-portrait din ka.
be. Sa front man ang ba? Ha? Bumalik ko dyan ba? Manilang gusto. Abi. Bro, manang B, dili B, B. Dari menang ba? Front. Uy manang, don't leave me. Halip po. Oh no, pwede ba? Naparin ba? Okay, so amo kita kanina si Manilo. Buot pa sa buot at tuwang sagrado malasang. No? So, para sa mga talandi, mga manuko, mga kuyog diri sa kalatungan, ang kalasangan ang tuwang kinabuhi. No? Party siya sa itong kinabuhi, isip mga yuman kay hindi mga garisuan. No? Isip ang pamika sa itong pagpasalamat sa ato ang pagbabayan. No? So, kita bless kayo sa dito sa mga kailangan. Uy manang, manang, halip ba? Ang mga apo sa unang panahon, no? Kabalugatan sa ato ang history. Nanong gitawag na sa example? May pas na mag-isip na kayo. Anong gitawag ng example? Nabay na kayo diri. Na? Okay, sa unang panahon daw, before mamanting ang atong mga apo, muagi na sila din sa ato ang example falls. Mag-over sila ritual, magutan sila og points din ha, dahil ang hulog dahil sa mga tubig, modo na siya murag natambod, no? So mag-over sa silang sayaw din ha, ay sila mag-proceed sa ilang kanang sunod o gusto ito sa ito kalasanan. So muna siya matawag ng example kay ang iyahang tito, bundak sa tubig mo siya tatambod, munang example, no? So kanan siya, di pangalan na siya mga katigulangan. Okay, buwan na mga kantahan na ng tribo ka.
Ano ba yan? Kapatid kami. Ano ba? Mas alpha na ito kamay yan. So, ang kanisunod nga kanta is Kulay.
So before me moabot sa amo ang pinaka-finale na sayaw, no? Pailayas na nato ang mga instrument, no? Kaya murag daghan-daghan sa to ang abot tambol na rihan. Okay. No, so ang una nga play ka ganina ni Vincent, moto siyang gitawag og pulala. Itong pulala. Pulala ang tawag ani, no? Mo ni atong pinakakaraan na gamit. No? So gikan siya o made of bamboo na upat ka bangag, no? O ginahuyot. Pulala ang tawag ani. Okay? Sunod na yun ang tawagan sa uban kulintang. Kulintang siya kung gipahigda. No? Kulintang ang tawag kung gipahigda ang kaning instrument. Pero kung inani ang posisyon, ang tawag sa yatang gugo. Muna ang atong tawag sa atong instrument. No? Mostly, kung mayroon kulintang, gamit siya sa mga Muslim. Mga ito na itong Muslim. Pero kung tanggugo, inani ang posisyon, muna siya itong instrument dari sa Bukidnon, no? Tanggugo. Napos ay tambol. Sa ubang tawag ang kay tambol, no? Tambol, so na ay synthetic o na ay padded with sa baka. Wala na ito nadala nga ito ang kubing, pero daghan pa ang mga musical instrument. Kung puhon, no? Makumpleto na ito itong instrument. So na, the finale.
Yagun yung takaka. Dati mo, basta nila Agong, no? So, agong, very good. Lagi na kaya. So, sagrado kayo siya kay Mauni ang pangsawag. Kada tinugan sa iyahan, importante kayo siya ang tuog. So, Slow mo ko diri.